Pangalan natin. Jadi, biar ni sebelum tahu ada special request. Isim panganan ni Norata Denha. Norata Denha. Oh, Hinorata Denha Kampung Gata. Okey Norata, aku rendayan doon karena aku rayang. Jangan sana ke mana? Asal ni. Norata, lengkap dia biar artista. Lola ya. Pasok. Yes. Kasi yan talaga ko rin magpanaw. No, na kimong pa sa inisiyang lagkay na iniangkat nila yun. Okay, masabat ni kanal ko bangkay.
Okay, jadi matong mga reyang andok kilo biyayon. Sa hanap sa mga panganay na to, mga Dewey Group. Ô meu amigo, veja o que aconteceu. Eu fui para a balada na casa. Okay, jadi tumawag na kita niyo sulat din di ambok. Pasal jadi pa kayo sila pianis ini, jadi pa dia akan cake. E Coca-Cola tinha de tudo na mesa. Eu fui tomando e nem queria saber o que tava na minha frente. Eu queria era beber. Não demorei, eu Okay, sumunod tawagong tamang alayway na duwaing bangbuko ni City. lá no quarto. No escurinho chegou uma mulher, foi tirando a minha roupa, fazendo o que ela quer. Okay, City, baka yan nagdurungog ka rin na kawin na City. Era um pega, puxa, esfrega, coisa muito animal. Horas depois, Okay, kilupahan ko. Jadi, ando kailo, wajib na sabihin magpati, imaway nakati, nakati magsugol na. Baka mamidis na mo bago, imapilag dambo. Okay? Bangka mo kalayuan mamimari, ito ang pagugasan taon. Dari sana, dari ka mapisan na. Imapilag da, di sa mo bago, ilipalaan, imang pangalayan. Binaga mo, imapilag ang buok, jadi tanda kasi malas ako kanyo mato mga reyang. Bangka mo kumadua, discountan ko kanyo. Imapilag ang buok, kana ka mo doa, hangpo pilag. Duang po pilak. Sibo da. Ambok 5 pilak. Duang po pilak na ba? Ah, bunal hindi siya umdi sa bago, live long tapang tiyaunan. Pagka mami, kali sa tikaw mari. At kung kato ka mo, pagugasan patay at to. On the to this. Tabi atong kagarot. Sorry, pinagaman ko ang po camping. Siapa-siapa din dapat la. Ano na city? Wait on pa? Ayan na pala ba yan yung city? Yan natin yung bearing yan. Like, ano, laming code ko na. Wait on, ni city? Ha? Oh, wait on pa kuno. Sibok pa siya. Diyan tawag tahi. Regina. Bukod na ganyan city. Oh, sibok lagi. Suway na ako sa patong cake. Ha? Kalang na? Okay. Magpangalipon kita may magkakuka. Mount jogging pa nini. Kakuka kumaksi din yung cake. Jadi kalangan tanaka mo. Okay, yan ang kailangan para kaniyo. Bagay ko, niyaya kayo mo. Labo na sa pay, apo ko.
Luhay ko tiyagaran, way mo siyang mahal. Masakit ka ko, bagay ko biyaya kay mo. Way mainang ko, kabayaan mo. Mabulit na sa papasan, inigaw kaluman. Baran ko na ayuhan, mapagtungkay mo na yan. Daya ko may tahiya ko, mangunuin dosa ko. May tanahinang mo, pinapopyag limbongan mo. Masakit ka ko, bagay ko biyaya kay mo. Way mainang ko, kabayaan mo. Kaulong na yang ina ko, niyaya kay mo. Nauwan ako tunggal kay mo. Sulat ko na yang diwal kay mo, elas ipangatayan. Luhay ko tiyagaran, way mo siyang mahal. Masakit ka ko, bagay ko biyaya kay mo. Way mainang ko, kabayaan mo. Masakit ka ko, bagay ko biyaya kay mo. Way mainang ko, kabayaan mo. Thank you. Okay. Okay, jadi mga kalasan kumatang mga rin anong kilomis ang gawin ng takad na ang sabal-sabal ka mga sabab tengah natin pangantin. Pada itong si pangantin niya to, magputong kita ng cake. Di ba kita na magkapagpangalay sabab? Di ba